Oh, this is pretty new. Yeah. There's a lot Iron of Man boats. swim comes down. That's the split of the rivers. Right is American, left is Sacramento, and the Iron Man swim's going to come down here. That's a lot of boats too. That's a lot of boats. Yeah. Vámonos. We're here. Mag-room tour tayo maya. Dito na kami sa kwarto. Kakarating lang talaga namin. Ayan, madilim dito. So, after naming bumaba ng train, naghanap agad kami ng makakain guys, kasi walang pagkain sa loob ng train eh. Hindi sila nagsiserve ng hot food. Mga chips lang, tapos drinks, ganun. But anyway, dito na kami sa may Hilton. Dito sa Oakland. One night lang kami dito, tapos bukas pa San Francisco na kami. But room tour tayo. Palagi na lang room tour yung ating video. Anyway, nandito yung ating entry door. And then, pagpasok mo, ito yung makikita mo. So, ayan siya. Dito sa my right side, meron tayo diyang pa-coffee machine. Meron din tayong malit na microwave. Tapos, I believe, refrigerator. Yeah. May mirror dyan. So, ayan lang yung ating pa-outfit. Itong makikita mo sa likod na door, ano to siya, banyo. Ayan yung itsura. Yung banyo. Sink! Ayan ulit tayo. Tapos, mga chichibreche. Maganda kasi, naligo naman ako kanina guys, bago umalis. Pero wala akong dala na shampoo, tsaka conditioner. Tapos, toilet. And then, nandito yung ating shower. Sa labas tayo dito. Nandyan na yung aking maleta. Ayan lang siya. Yung itsura ng bed. Tapos, meron tayo yung pala mesa. Ito, pa-closet nila. Tapos, meron tayo dyang couch. And then, yung ating view ay yung hindi nyo kita. Wait lang. Yan yung ating view. Yung bay. And then, yung bay bridge. Wow! Ayan yung bay bridge. And, ayan yung San Francisco. Yan yung mga building ng San Francisco. So, ayan yung ating view. Again, one night lang kami dito. The rest sa aming trip ay sa San Francisco kami mag-stay. Oh, good! Kagod! Kagod. Kaya pala kami nandito kasi for my birthday. For my birthday. So, para siyang birthday getaway, ganun. Another reason, may gustong anuhan sigaryot na, what was that, my love? The Van Gogh? Was it exhibit? Is it an exhibit? Yeah. Mahilig kasi sigaryot sa mga ganyan-ganyan ni mga arts. So, niya rin ipakita sa akin kasi daw merong part doon na parang lights ba, marami daw lights, basta ewan ko kung kailan yun guys. I'm not sure kung anong plano namin today, but I think gusto niya atang maglakad dito malapit sa may bay
or gusto niyang tumakbo. Yun yung plano niya. But tingnan natin. Parang malayo-layong lakad ata to. Kung hindi ko to matapos itong vlog na to ngayon, siguro i-continue ko siya bukas. Later. Bay Bridge. Time to go. Check out na kami and pupunta na kami sa next hotel namin, which is downtown San Francisco na kami. Mag-u-Uber lang kami, guys, kasi wala naman kami dalang sasakyan. Ito. Yeah. Hey guys, nandito na kami sa hotel na pag-i-stayhan namin dito sa San Francisco. 2 nights kami dito and then mag-check out kami ng Tuesday kasi uuwi din kami ng Tuesday. So, ngayon magro-room tour tayo. So, nandito pala kami sa The Clancy. Hindi ako familiar sa hotel pero sabi ni Garriott parang related sa Marriott or parang under ng Marriott ba. Dito yung ating entry door. Pagpasok mo, ito yung makikita mo. Suite pala yung kinuha ni Garriott. Meron siyang malaking living area. Tapos may TV. Ayan, may couch tayo, may table. And then, dito sa my left side, nandito yung ating parang, what you call this, my love? Wet bar. Wet bar. And then, meron tayo dyang refrigerator. Malaking salamin. Nasaan yung ano nila dito? Ilaw. Ayan. Tapos, merong sink. Balik tayo dito. So, meron silang window dito. Ito yung view niya, guys. Building. Wala namang kasing ni-request si Garriott na ano ba, specific na view. So, ito, nasa 9th floor nga pala kami. May upuan pala tayo dyan, tapos pwede tayo dyan mag-edit or something. So, dito, nandito yung ating kwarto. Pagpasok mo talaga sa kwarto, ang unang bubungad sa'yo ay yung toilet, at saka yung shower. And then, yung sink nandito. More drawers, mga towels. Ayan tayo. Ito yung ating outfit today. Si Dumbo. Tapos yung pa-shampoo nila. Ang ganda actually ng ano, yung parang design ng kwarto. Huy. Wild na to isa. Anyway, ang ganda ng ano ng hotel na to, yung para bang aesthetic nila. Toilet. And then shower. O, labas tayo dito. Nandito yung ating bed. So, ayan yung bed, TV, tapos bintana. Meron ditong, ewan ko guys, pwede ka dyan maglamis sa lamesa o magkon kasi meron din para siyang makaupo ka dito. Pwede ka upo. The same dun sa pinakita ko kanina, ito pa rin yung view. Pareho lang dun sa kanina. Ayan o. Ito lang yung iba. Kasi sa kabilang window to. Pero building pa rin yung makikita mo. Ayan. Tapos yung kalsada. Yun na yung ating pa-room tour. So again, nandito kami sa The Clancy. Medyo malapit nga lang siya sa may bridge eh. As in, nag-ano lang talaga kami, nag-exit. So, ewan ko kung anong gagawin namin. Gutom ako and then nahihilo. Feeling ko nang dahil dun sa Uber, kaya ako nahihilo. Tingnan ko kung anong plano ni Garriott. Iko-continue ko to mamaya kung anong plano namin. Alam ko magkikita kami ng pamangkin niya and then nandito din pala yung kaibigan niya. Yung kaibigan niya na yung nagpunta din sa Oregon nung nag-Oregon kami. Babalikan ko lang kayo mamaya kasi nag-blink na rin tong ating battery and ako ay nagugutom. Kailangan kong kumain. Eventually.
4th of July! Wala kaming fireworks. Pero meron kaming naririnig na fireworks. Pero wala kaming nakikita na fireworks. Wala kaming ginawa kanina. After namin kumain dun sa may Indian, dito lang kami sa kwarto. Oh, I see that. Nag-hangout sa pamangkin niya, tapos yung kaibigan niya. Bukas, pupunta pala kami sa may Van Gogh exhibit. That will be another vlog. And then, bukas is my birthday too. Pupunta kami sa may exhibit, kasama yung pamangkin niya din. Yun lang yung plano bukas. Good night, and I will see you guys tomorrow. Don't forget to like and subscribe if you haven't already. And good night. Good night and happy 4th of July. Say happy 4th. Happy 4th. Good night, guys. Happy 4th. Yeah.